Hi everyone! Welcome to my channel! Hi guys! Ngayon po ito po, magluluto ako ng aking ulam, tahong. Wow! At saka isda. Luto-luto lang ako pag may time. Mimix ko siya ng sili. At saka anong pangalan niya? Saka cumin powder para hindi siya lalangsa. Mimix siya ng ganyan ng aking mamaya. Ipiprito ko na ito. At saka yung garlic powder. Abangan nyo mamaya. Lulutuin ko ng bonggang-bongga. Yan po ang aking ingredient kapag ako ay nagluluto. Binababad ko siya ng kung ano-ano. Yan. Yan. Curry powder. Para daw masarap. Lahat sila i-mix ko. Yan. Mag-i-start na tayo. Magluluto tayo ng fish biryani. I-mix na natin ang mga ingredient ng ating lulutuin. Lalagyan natin ng crema. Cooking cream. Pagkita natin ng ating cooking cream. So, gagawa tayo ng biryani. Ito yung usong pagkain. Haluan natin ng mabunin para mas malinang naman. Dadagdagan natin ng fresh milk. Prito na ang fish para inahalo sa habang ako ay nagluluto ng kanyang rice ay pinaprito ko na din ang kanyang fish para sabay mamaya tapos ngayon po, okay na yung rice. Ilalagay na natin ang fish sa taas. Ayan. Maya po, lutuin na tayo sa ating biryani. Lalagyan natin ang konting design na mahilig talaga ako sa chili. Mamaya, ready na yan sa aming dinner. Ito naman po ay lobster, na baby lobster. Yan. Niluluto ko pa ang kanyang laman. And later, ipapakita ko sa inyo kung paano ilalagay ang laman sa kanyang laman.
ilalagay na natin ang lobster. Pagdugtungin po ang kanyang katawan ulit. Tapos sirain. Ilalagay na ang laman loob niya na cheese. Lobster with cheese. Sabi mo dyan, 20 minutes. Ngayon, lulutuin ng ating lobster with cheese. Ayun, lagyan natin na bawang. Yan, isusuka natin ang shrimp. Ito naman ang next step na lulutuin natin. Isusuka natin ang big shrimp. Wala, allergy ng labas natin nito. Puro tayong seafoods. Yan, isusuka natin. Ayan. Dahil birthday ng kasama ko ngayon, kaya pinagluto ko siya. Ayan na po. Gina-barbecue natin ang shrimp. Oh. Yan, sisimulan natin i-fry ang fish. Magpa-fry na tayo ng fish ngayon. Ito na rin para siya. Now, lulutuin natin ngayon ay pansit, Mickey pansit. May party talaga ngayon guys. Pansit, wait.
I-mix na natin ang dato puti sauce para sa ating pancit gisado with shrimp.